Mamaya. Kunin mo yung charger. Bagong gupit. Kinalbo namin sila. First time na magupitan. Sa kalahating taon na. Ayan o. Tuwang-tuwa. Ay! Parehas naman kay lalaki. Bakit ganyan kayo? Mega shout out to Baoken, Japan. Thumbs up. Thank you. Tuwang-tuwa sila Brent na. Oh. Tuwang-tuwa sila. Ay, nakalimutan ko. Akin na yung cellphone mo. Hello, good morning, Ohio. Nobo-chan, mega shout out. Master 06. Good morning. Guwapo na. Cute. Ay, kuha ka ng tubig. Lagyan mo ng tubig. Tuwang-tuwa sila, oh. Okay guys, bye-bye. Thank you so much. Mag-iwan lang ng bakas. Sa mga bago pa lang sa aking channel, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat. And don't forget to like and click the notification bell. Thank you.
Smasher 6 zeros.